Jojowain or trotropahin? Para sa akin, totropahin. Bakit? Ano pa kay mo? Jojowain ko yan. Trotropahin pa lang si Kuya. Kasi, kung kaya sa budget ko. Tignan mo nga yung mukha, parang shokoy. Bawal judgmental, sorry. Sorry guys. Sorry. Oy, joke lang. Walang personalan to guys. Walang personalan to ha. Pero totoo yun. Hi mga chan, this is Crystal Q Pakanya and you are watching Unilit's vlog. It's YOUNILIT. Unilit, cause I nailed it. Hi my chan, we're gonna do a Trotropahin or Jojowain challenge. Let me introduce to you my special guest, Lady Nalu. Hello everybody, my name is Lady Nalu. The Nerdjib, the Nerdjib. girl. Yan, ang ganda ng wig ko. Charot. But thank you kay Shopee. Thank you, Shopee, sa makating wig. Parang yung may-ari nito walang ligo. Uy, grabe, kakaligo ko lang. Hindi. Yung sa ano, pinagbilan mo nito, di ba sa Shopee to guys? So by the way mga chan, time check, it's already 11:41 PM na. Buwisan na ako. Nawala na So, yung ganda ko. are you ready? Ka. Uy, feel ako, dugi kita, muhumang gina rito. Trotropahin or Jojowain Challenge, CTU Edition mga chan. So we have 34 or 35 ata to? 34 34 from CTU, not only main campus but also in Danao and nakalimutan ko yung isa, basta 3 campuses yung mga nag-join. But before we'll continue this video mga chan, if you're new here, don't forget to subscribe to my channel and please don't forget to click the bell button to receive notification for my next upcoming videos. Let's get started! Disclaimer lang mga chan ha. Oo, katuwaan lang. Katuwaan lang to talaga mga chan. Walang personalan, Walang pero personalan. nasa kanila yan. Kung jojowain nila kami. Talaga. Pero sa ngayon, wag muna. Kasi butas pa bulsa ko. Ayos na! First is Arvin Anoos. May dagan. COVID na natin. Trotropahin or jojowain? Para sa akin, totropahin. Bakit? Same kami ng katawan. Di kami bagay. Ng bonggang-bongga. Feel ko Ano sa'yo? si Marjon is trotropahin ko din siya kasi feel ko na mabait siya mga chan. Parang maamo no, maamo yung mukha niya. And parang if jojowain mo siya mga chan is parang araw-araw talaga kayo magagawa ng baby. Baby, pero nalagay lang sa CR. Tapos pag tuwing undas, doon lang kayo magsindi. Bonggang-bongga. Ayos na! Next is DJ Oy Perito. Jojowain or totropahin? For me is trotropahin. Feel ko mabait siya in personal. I mean, na-meet ko na to siya sa personal and he's good. Really? So feel ko trotropahin ko siya. Ako hindi ko kilala yan. Mm-mm. Kung, Obviously. kung makikita ko yan, pritohin ko yan. Ay nako, Diyos ko. So is it trotropahin or jojowain? Para sa akin, Oo. totropahin din. Bakit? Yun na nga, di ko pa siya nakikilala. So if ever na makikilala mo si ano? Piprituhin ko DJ. nga. So kakainin mo after of course. Ay hindi, totropahin lang ta kasi parang ang ano niya yung mukha niya parang mabait. Mm-mm. Parang hindi mo siya kailangang bastusin. Ang bonggang-bongga. Violation. Ayos na! Next is Alejandro Nable. Trotropahin or jojowain? Jojowain. Bakit? May nabet na ako isa. Type ko kasi sa mga lalaki is yung medyo payat. Kasi sabi nila, pag mapayat, tax. Tapos yung mataba, jots. Kaya, Kaya, jojowain. jojowain. Pero Ali, hindi na yan mapayat si Ali ngayon. Ito? Kasi dumaan na siya sa quarantine. Hindi to, pag nagdumaan na sa quarantine, tataba ka talaga.
ikaw, dumaan ka sa ng quarantine. O ito, resulta, quarantine. Oh. Since birth. So for me, si Ali is, Ano sa'yo si Ali? trotropahin na lang. Kasi ginawa mo na eh. Feel ko, Oh, alangan naman. Sus, Diyos ko, pagandahan na. Ang swerte ka lang, may buhok ka. Ito, wig, Makati. Trotropahin ko si Alejandro. Kilala mo di siya. Hindi ko pa to na-meet sa school. Pero if ever na mag-meet kami, Ano ba yan? trotropahin lang. Ano ba yan? Pero Ahasan ha? in fairness, si Alejandro is gwapo Ano, siya. mabait? Gwapo. Mabait siya, oh. Parang seryoso. Maamo yung mukha niya, no? Hindi ka iwan yan. Malay mo, di ka iwan talaga niyan pag siya ang jujuwain. Gwapo, gwapo. Kasi dadagdagan ka niyan. So, totopahin ko si Alejandra. Sa akin jojowain. Di bali nang idagdag basta wag lang iwan. Ayun na. Next is Gisrael Garzola. Oh, jojowain or totropahin? First ko lang siyang na-meet. I mean, bago ko lang siyang nakilala. Sige. So, for me is, trotropahin ko si Ooh. Kuya Gisrael. Kuya? Oo, kasi mas matanda pa. Isa ka mo, walang kuya-kuya. Oh, para Oh, din feel ko sa akin totropahin ko is siya. totropahin. Bakit? Cute siya. Yun lang. No comment. Less comment, less urge. Ayun na. Next is Martin Payne Person. Is it trotropahin or jojowain? Sus, ginoo ko. Di na ako magdugay-dugay, ani. Jojowain ko na to, uy. Bakit? Bakit mo nasabi yung jojowain? Mabilis ako ma-attract sa mga lalaking may tato dito sa dibdib. So, Sarap jojowain mo si sarap Martin. dilain. Hoy guys, ha, hindi lahat ng mga gino-jowa ko dito pinipili ko jowa ha, bastos talaga ha. Wala lang. Bet ko lang. Pakialamanan. So, sa akin is Ano sa'yo? trotropahin ko si Martin. Tutupahin. Ginawa ko lang, tutupahin mo Oo, kasi parang feel ko magkakaano kami sa mga tagay-tagay. Feel ko mas kami, magkakamit kami ng Talaga? if inuman lang. Friends lang talaga. Trotropahin. Chilason, gago sa... Pagkatapos kong jowain, tutupahin mo na lang. Ganyan lang ang usapan. Kasi pag may lamang, tumba. Ayun na. Oh, next is Renz Troy. Jojowain or totropahin? Trotropahin. Bakit? Mabait yan sa personal yan. Oh, kilala mo. Oo, kilala ko yan. Sikat yan. Eh, di sa'yo na. So, sa'yo, madam, Ha? jojowain or trotropahin? Totropahin na lang. Ginawa mo na eh. Oo, trotropahin. Ay, sorry. na. Totropahin pala sinabi mo. Ano ba to? Kasi? Parang pala tayo jojowain. Ay, Totopahin totopahin na. pala. Edit mo nga yan. So, tutropahin namin si Renz Troy. Totropahin namin tapos pag may malaman namin na may jowa, tutropahin niya si si Ren. Sino yun? Si Renz si Troy. Renz Troy. Jujuwain ko yung jowa. Ayun na. Next is Brian Gabukan. Is it trotropahin or jojowain? Para sa akin is siya. Totropahin lang muna. Wow! Kasi totropahin ko siya. Tapos pag nag-inuman kami, lasing na siya, jujuwain ko na. So ano siya? May balak. tutropahin? Basta may alak. May balak. Pag may balak, may manya. Ay, sarap ng sarap ng buhok ko. Diba? So para sa akin guys is, feel ko jojowain ko yan daw. Jujuwain mo? Ang gwapo eh. Really? Mm. Oo nga, gwapo siya, pero Feel ko may motor to. may motor? Mm. Aw, ikaw ang kailangan nito. Mag-riding in tandem kayo ba? Yung maglakad ako. Ako yung gagamitin ng pang ano ba? Hindi, maglakad ako, tapos magdala ko ng bag, tapos diba sabi mo may motor siya. Mm-mm. Di, takbo kayo, tapos kukunin nyo yung bag ko. Riding in tandem pala. So si Madam is trotropahin niya at sa akin is Jojowain. Ayun na! Congratulations! Congratulations! First lady na ako. So next is Ikaw may mukha na ako. Next is J. Mark D. Vera. Trotropahin or jojowain? Oy,
Jojowain ko na yan. Bakit? Tignan mo yung suot, oh. Pang mayor. O, di pang first lady ako. Ay, Diyos Para ko. sa akin is, Para sa'yo, ano? tutupahin Oh, bakit naman? Tutupahin lang. Ah, sige, tutropahin mo na lang, tapos mag-camping ka, sama tayo. Oo, sige. Kasi ako yung campaign manager niyo. Ah, oo. Sige. Tapos pag natalo siya, magtago ka na. Pati, Baka madamay. oo, baka madamay ka. Ano ba tong buhok ko? Naglalagas na sa ng Beijing ng beer. Dito na nalagas, pero yung totoo na nalagas din. Ay, na! Okay, mga itsuraan. Wala, di ko itsuraan. Oh. Okay, mga itsuraan. Next is si Jorens Aldolte. Ano mo siyang gustong gagawin sa kanya? Kanya. Sorry. Haba talaga ng hair ko, no? Jojowain or totropahin? For me is trotropahin. Feel ko Bakit? tutupahin ko siya. Di ko siya Ayaw mo feel pa na na, no? Jojowain. Jojowain mo Choosy ka, yan. girl. Maliligo kayo lagi, oh. Tutupahin ko si ano. Sa akin, totropahin Si din. Jerry. Kasi, pag halimbawa, may mga event na kailangan mag team building, kung may beach siya, di libre na. Oo, tama. Gagamitin mo rin siya. Tignan mo nga yung mukha, parang shokoy. Bawal judgmental, sorry. Sorry guys. Sorry. Oy, joke lang. Walang personalan to guys. Walang personalan to, ha? Pero totoo yun. Ay, na! Next mga chan is Dan Harold Escoton. Is Oh. it Jojo Wine or Trotropahin? Excited ka? Ikaw ba yung kapakutan? Is it Jojo Wine or Trotropahin? Wala paligoy-ligoy, sabi mo tutropahin ko kasi jojowain mo. Wala na akong magagawa. Uy, bakit mo sinabi nakakahiya? Ano ko kaya, sabi niya, tutupahin ko daw kasi jojowain niya. Binuking mo ba ako, madam? Sorry. Ganyan talaga ako makipag-friend. So, sabihin ganon. O yun, kahit gwapo siya. Tutupahin mo na lang. Oo. Pero- Tapos ngayon, tinutropa ko na ano naman gagawin mo. Jojo Wine! Oh, alam na. Ikaw Jojo Wine ko talaga. ano? Nerjib pa, tas ang Si ending. Van, Jojo Wine ko si Van. Ang cute niya di ba? Oo, cute nga sana, Cute. ate. Cute nga Pero ang sana. cute niya. Pero nagsabi ka sa akin, tutropahin. Ay sige, if di ako nagsabi sa'yo na tutupahin mo lang, Jojo Wine mo din ba siya? Hindi. Bakit? Nakapagtapos na eh. Wala na akong paglalaanan ng pag-ano niya. Mahal kasi yung motor din eh. Baka hingi niya ng motor. Sa trabaho nga, commute tayo. Ay, na! Next mga ituran, si Jason Lu. So ano, totropahin, jojowain. Alam mo, si Jason, feel ko madami yung nagka-crush sa kanya. So, ayaw ko mabilang sa kanila, so Jojo Wine. Ayaw mo mabilang, tas jojowain, Jojo traitor. Wine dahil. Kala ko totropahin, jojowain ko sana yun. Jojo Wine ko si Jason, pero wala personal ang Jason. Friend kasi kami. Ay, kilala mo. Sa Facebook. O, di pa baya mo na lang yan sa akin. O sige, tutupahin ko. Sige, give chance. Hindi, jojowain ko din. Pwede to, timer naman mukha niya. Sige, para sa akin, Jojo Wine ko talaga si Jason. Ay, Jason, joke lang ha. Judgmental ako. Judgmental ako. Totropahin lang. Bakit? Bakit mo tutupahin si Jason? Kasi kung halimbawa, di ba, nakapagtapos siya. Tapos halimbawa, yung course niya is, scientist. Eh di, may pang na tayo sa gamot ng COVID. Tutupahin mo lang siya. Totropahin na lang. Sige. Ginawa mo na eh. Puro na lang, kawawa naman talaga ako, be. Puro na ako tira-tira sa'yo. Ay, na! Next mention is Remar Villares. Is it tutupahin or Jojo Wine? Bakit? Parang mahal eh. Mahal? Hindi 150. Hindi 1.5. 1.5 no, 1.5. Oo, hindi 150, 1.5. Tutropahin na lang, gin lang yan eh. So after Jean, alam mo na. Ay, alam mo na na. ang next. Ay, hindi. Sabihin pa niya, ligo at the sun. Totropahin lang. Totropahin. Mabait siya eh. Parang di mo masabi kailangan mong bastusin. Karis-peres-peso. Tignan mo nga parang abogado niya.
Malay mo, may mga kalaban ako, tapos matutulungan niya ako. Eh, ikaw ba? Anong gagawin mo? Trotropahin ko lang din siya. No? Oh, di magkatropa na tayo. Si Remar. So, magka-friends na tayo, Remar. Oh, friends so, lang. friends lang. Trotropahin ko lang si Remar, guys. Oh, tropa. Guys, sorry ha if yung mga nagka-crush ni Remar, tropa ko lang siya. May standards kasi kami. Oh, standard. Ayos na! Mga itsurahan, next is si Harvey Huizan. Ano, totropahin or jojowa? Sobrang Gwapo niya, fresh no? niya. Fresh nga. Gaya ng buhok ko. Ayoko trotropahin. Dam. Bakit? Ayoko trotropahin. Gusto ko siyang jojowahin. Ang gwapo niya. Hindi lang Marami sa gwapo, namang dumadaan yung tanong kanina Hindi nga. kami gwapo. close niya, no? Kilala mo ba Ni siya? Harvey. Hindi Sa sa Facebook personal, lang. pero sa Facebook. Pero nakita ko na yan sa personal. Saan? Taga saan Sobrang- siya? Sa City ko lang siya nakita. Ah. And sobrang gwapo niya. Ay. Jojowain ko siya. Jujuwain ko nga din Mabait sana, lang. kaso lang baka habnutin tong wig ko. So, tutupahin mo na lang. Baka may jowa yan. Di natin i-mind kung may jowa basta na wala. Basta ang tanong is trotropahin or O, jojowain. totropahin. Bakit? Bakit tutupahin mo? Ang gwapo nga ni ano. Parang ang ni lasinggo, oh. Pag may alak, may balak. So, ayaw mo yung mga lasinggo. Hindi naman. Wala na akong makomment. Ayos na! Next my try is pinangimuto po mga. Ano ba to? Pusong ba to? Next is Japril Rodriguez. Is it trotropahin or jojowain? Kinito siya. Mm-mm. Sarap jowa eh. Sarap ng ano yun, no? Parang suso. Nakatikin ka ng suso na pag ano mo, pag sinipsip mo, dala ulo. Ay, Diyos ko, Lord, bastos na. Totropa, ay, jojowain pala. Jojowain. O, chinito yung ganan. Kung bit ko talaga yung mga medyo chinito, yan. Sa akin din, jojowain ko din siya. Oh, Ang cute so, niya, oh, mag-smile. Tanong ko lang sa'yo, Japril, pag tumatawa ka, nakikita mo ba yung tinatawanan mo? Ay, hindi na. Kasi pag tumawa siya, nagaganyan na. Ay, nademonyo ka. Na demonyo ka. Ayos na! Next is Harvey Dimisilio. Jojowain or totropahin? Before, gusto ko siya maging, friend. I mean, like, na-crush ako sa kanya. Ah. Oh, yan. Ano ka na? Mag-hi ka na. Hindi ko alam niya kasi Babe, sinabihan- agad? Kilala mo Harvey- ba talaga? Harvey yung sinabi ko. Oy, babe, yung sinabi mo, Harvey. oy. Feel ko Huwag sinabihan kang na siya ng... sinungaling, no? Uy, Oo. Harvey, di ba Harvey yung sinabi ko ng Chard? Feel ko sinabihan na siya ng best friend ko na nagka-crush ako sa kanya. So, pero walang chance eh. Kasi Ah. may boyfriend na daw yan. Boyfriend? Mm-mm. Ano ba yan? Kasi may jowa na lang. Ang gwapo-gwapo may boyfriend. Ba't lahat ng mga lalaki may boyfriend? Sana all, di ba? Sana So, all. trotropahin ko lang si Harvey. Ah, sige. Sa akin, Pero, if single yan si Harvey, why not? Jojo ang para sa akin is, wala. Bakit? Tropa lang. Tropa? Inom-inom, chill-chill. Kaya itong mukha ko malaki na. Dahil sa inom. Inom ng... Ewan ko, ano yun? Pinainom nila sa akin. Parang may halong may halong Sondrox, chlorine ata yun. Ayos na! Next is Angelico John Drago. Para sa akin, gwapo siya no. Baka gusto mo jowain. Ano? Baka gusto mo jowain. Tropa na lang sa akin. Ano siya naman? Alam niyo yung nerd yun? Legend ka, girl. Oo. Alam nila yung taga Cebu nerd yun. Hindi ko na demonyo ka. Nademonyo ka. Para sa akin, totropahin. Kasi, kaya ko siya totropahin. May siya dito nunal. Ayaw mo? Ayoko nang may nunal dyan. Kisabol yan eh. Kung hahalik ako, baka matanggal yung red lips ko. Uy, long lasting yan. So, magkikeep pa lang yan. Magki-keep long yan. lasting to. So, pag natulog ako, Pagising mo, andyan pa yan. hindi, may halik ba sa akin? Yung parang sa Snow White. Wala. Jojo akin ko yan si Angelico. Pati.
So yun na, jujuwain ko lang. O, sa akin, totropahin. Sige. Ano ba problema dun? Ba't ka galit? Ayos na! Mga itsuraan, next is si Glomar Pahignalong. Ano gusto mo? Chuchuwain or totropahin? Tutropahin ko si Kuya Glomar. Of Bakit? course. Bakit? So talented niya. Ah, kilala Very mo. talented. Mm-mm. Taga saan siya? Pupuntahan ko. Tutumba ko Summer. Later. Tutumba ko pa. Ay, bakit ko sinabi? Hindi. Pero Mabait. actually, Sabi ni ano, mabait daw. Di ba sabi mo kanina, mabait Mabait siya. din si Glomar. Actually, he's currently living in Baguio. Ah, really? I'm not sure if andun pa ba siya, pero Ah, Last na so alam sa ko Baguio sa na Baguio. sila. no, siya lang mag-isa. Yung family niya. Nasa, sa province Oh. din. So, tutropahin ko si Kuya Glomar. How about you? Totropahin din. Kasi pag jujuwain ko, kawawa siya. Bakit? Tingnan mo nga katawan, joke lang. Wait, diba sabi mo pag mga Oo, pero pag sobra hindi na. mataba is ano? Diyos, tapos yung payat, Pagpayat. Dax. Oo. Eh, sobra na to eh. Kawawa nga. Hindi man sa ano sayang. Pero parang kung gusto niya, why not? So by the way, mga Hitran, please don't forget to follow his Facebook page, mga Hitran, for more updates. Ayos na! Next is Jericho Matutino. Jojoain or Trotropahin? Para sa akin, totropahin. Bakit? Napakay mo! Tinanong mo ako, tapos sinagot kita, tapos mo ko bakit? Ano yan? So bakit Trotropahin? Wala lang. Mabait kasi yung mukha niya eh. Mabait talaga siya. So for me, is Trotropahin ko din siya, si Jericho. Oh, bakit? Kasi sobrang ano niya, sa personal mga Hitran, sobrang bait ni Jericho. Promise, sobrang bait niya. Talagang nakikilala mo talaga So, siya. na-meet ko na yan. Nagka-talk na kami niyan. Saan? Sa school. Ba't di mo ako china? Hindi pa tayo magkakilala nun. Ganun pala. So, tutupahin ko tutupahin si lahat. Jericho. Hello! Hi, Jericho. Totropahin ka namin ha. Tapos, After ng topa, jowa. Ayos na! Next is Vladimir Rama. Jojowain or totropahin? tutupahin. Bakit? Feel ko nagkakilala na kami yan ni Vladimir since elementary. Oh, really? Nagka-classmate kami. So, I know him. Classmate mo? Nagka-classmate ka. Nagka-classmate kami ni Vladimir. So, tutupahin ko lang si Vladimir. Jojowain mo or tutupahin si Vladimir? Tropa. Bakit? Wala, Gwapo ni takot. Vladimir. Gwapo siya pero takot ako. Bakit? Parang attorney. May kaso pa akong hinaharap, di pa tapos. Baka mas lumalala. Baka lumala. Baka lalala Baka lalala. yung kaso ko ng bongga Yun, mo. Tagalog. So, Basta sa akin, totropahin ko na lang. Ganyan tayo mga babae, di ba? Hard to get. Ayos na! Next my trend is Real Dalaguan. Is it Jojoain or Trotropahin? Sus na demonyo. Totropahin lang, oy. Sa laki niyan, Bakit? pasok yung ulo ko dyan. Tignan mo. Joke Uy, lang. bawal judgmental. Joke nga lang, So, sabi bakit ko. Trotropahin? Wala. Professional kasi. Pati na ilang ako. Pag professional, totropahin lang. Kasi, pag nakatrabaho na yan, tapos kagipitan lahat, dyan ka tatakbo sa mga yan. So, gagamitin mo lang sila. Oy, hindi. Uy, by the way, lahat ng mga pinapakita natin ngayon is professional Professional. sila lahat. Pero yung nakita ko talaga, yung pag nakatoga talaga. Talaga doon ako Professional naniniwala. Pero yung mga nakadamit lang, Oo. sana may diplomas lang hawak ng ganyan sila. So, para tawagin mo professional din sila. Yes, sila yung mga nakatoga. Yun. So, tutupahin mo lang. Tutupa Si Carrie lang. is ano, tutupahin mo si Carrie. Mabait nga, Classmate oh. ko yan. Ha? Classmate Nung ko yan. kailan? College. Mabait College. yan. Saan ano? Subject or ano? Major? Major. All. Black section kami. Ah. Mabait yan si Carrie. Di ba, So, Carrie? ano bang ano niya? Course? Same mga kami. Same kayo. Akala ko of course. Pasensya na. Ayos na! Next mga itsurahan is si John Vincent Adorna. Ano? Jojowain or totropahin? Tutupahin. Kahit Tutupahin gwapo si lang. Kuya Vincent, tutupahin ko lang siya. Uy, ako tatanungin John.
Jujuwain ko yan. Oo, sa'yo yan. May iba't iba tayong preference. Busog ako lagi. Kasi, Bakit? background niya, oh, yung bangka. So, Yun. Mangingisda kaming dalawa. Tapos, pag ano siya, pag wala siyang nagawa, tapos wala siyang nahuli isda, ako tatalo, tapos ako ang bibingwito niya. O di, nakaserena na siya, may piggy pa siya. double. Di, cute siya. Cute siya. Jojowain ko yan. Tutupahin ko lang si Kuya. Kasi, kung kaya sa budget. Rich na! Next my chan is Kent Jim. Is it Trotropahin or Jojowain? Totropahin. Bakit? May gym na eh. Jim ba yan, gago? Sabi mo, sino yun? Sino? Si Si Kent. Kent Jin. Jim. Oh, gym. Oh, may gym na. Totropahin kasi, Para mag-inuman kayo. ganun. hindi gym. Kasi, pag wala akong budget, di may gym siya. O, di doon ako mag-workout. Di, gandang tiis, Ayun ganda. ako mga chan. Anong oras na ba? So, Resulta para sa, sa akin is ano, ano? Cute siya, no? Jojowain ko si Kent. Si Kent. Jujuwain mo. Kaya mo. Kent, hi Kent. Hi Kent. Ayun. Di, Uy, friend kami sa Facebook yan and I di don't know if wow. he's watching my vlog. If you're watching this vlog, hi. Di wow. Hindi mo. Rich na! Next mga itsunaan is si Benedict Sobirano. Jojowain o totopahin? Feel ko, jojowain. Oh, Gwapo ni Benedict. jojowain mo? Jojowain yan. Tingnan mo oh. Gusto niya mga sports. Si Pakpak na kasi yun. Para sa akin, anuhin ko to. Para sa akin, totropahin ko mo. Bakit? Bata pa eh. Hindi na yan bata. Ilang taon na ba to? Magkasing edad na ata kami. Para kasi sa akin bata eh. Takot ako makulong. Wow. Pero gusto yung mga bata. Hindi, dati yun. Nagbago na ako Ah, nagbago ngayon. na. Oo, binangungot ako eh. Binangungot ako. Tinanggal daw to oh. Rich na! Next is Dusty Paul Rosario. Is it Trotropahin or Jojowain? Para sa akin, totropahin. Bakit? Hindi ko nga bet. Ano bet? Pag di ko bet, tropa lang. Pero, ay sorry po. Wala, hindi ko talaga siya bet. Ikaw, Trotropahin ko lang si Kuya Casti. Kasi alam mo, mabait siya, Matalino pero yan. parang ano siya, parang siyang ano, mahilig magbarkada or kanang maraming friends. Maraming friends. Kaya gusto ko tropa. Tropa lang, tropa. Oh, walang Mabait ano. yan si Kuya Casti. Kilala Kuya mo, Casti, classmate ko yan. saan? College. College na naman. Dami mo talagang landik mo. Sa landik ko, tignan nyo, oh. Rich na! Next mga itsuraan si Diosdado Makapagal. Ay. Sino nga yun? Colobio. Diosdado Colobio. Jojowain or totropa? Trotropahin. No, bakit? Classmate ko yan. Hindi ako ano. Basta mga classmate Basta mo. classmate is tropa lang. We. Bro. We. Oh, wala akong Ang crush sa kati. classmate. Para sa akin din, Totropahin ko totropahin din. Parang Bakit? friendly siya eh. Smiling nga, oh. Smile. Uy, alam mo, kung pag-smile yan, wala kang makikita. Bakit walang ngipin? Ay, Joke joke lang lang. yun, kuya. Sukal siya kasi. Uy, pero totoo naman. Wala pala talaga itong ngipin. O bagay kami. Jojowain ko na lang. O, walang buhok. Rich na! Next is James Tampepe. Is it Trotropahin or Jojo? Totropahin. Bakit? May mangga na ako eh. Bakit? Ikaw nagsabi na. Sabi niya mangga. Uy, wala akong sinabi. O di may bagoong ako. Di patas na. Tignan ko nga pag binatukan ko yan. Di ba sasaksak yung pa? Uy, kaya James, joke lang niya. Di, totoo yun. Joke lang po. Joke lang po. Joke lang. So, Trotropahin ko si Kuya James. Pero before, as in, sobrang bait niya. Ilang taon na siya? Kasing edad lang kami. Alam mo, Pero ano, para siyang ano. classmate kami niyan. Para siyang mature, malayo kasi sa picture. Oo. Sobrang ano na yan, successful na yan ngayon. Ano? Anong May successful car na- na yan si Kuya. Nag-carnap na. Nag-carnap na. Rich na! Next mga itsuraan is Mark Lester Pinotti. Jojowain mo or totropahin?
Tutupahin. Ha? Tutupahin. Para sa akin, Tutupahin bakit? kasi, Mark. Feel ko lang tropa lang kami. Kilala mo lang. siya? Bro. Oh, hindi. O nagka-meet na yun sa personal, pero hindi talaga yung close. Meet? Anong I mean, klaseng like, meet up? like, anong nagka-talk ng konti. Para sa akin, jujuwain ko na lang. Bakit? Kasi tinupa ko. Hindi. Para may chance. Bakit? Hindi. Kasi, halimbawa, pag mangligaw siya sa akin, tapos hindi ko sasagutin, o di pipinutiin ako. Baka mapatay ka niya. Baka ano yun ako yung itak yun sa Tagalog yung pinuti, di ba? Itak o manligaw ako sa ayaw mo ko sagutin. So, jojowain mo na lang. O sasagutin na kita ha. Huwag mo na akong Mag-PM ka sa kanya, Lester. Renz Kaputan. Di ba ta? Ay, Renalo pala. Renalo. Sino nga siya? Mark Lester, Pinote. Mark Lister Pinote. Pinapinote ka. Ayos na! Next mga chan is John Fred Binio. Is it Chocho Kain or Jojo Wang? Gwapo niya. Gwapo. Pang model. Mm-hmm. Kunin niya nga ako ng model. Partner ka. So, Para sa nakakatawa akin, naman jujuwain ko siya. yan. Oo. Mahirap na pakawalan yun. Bakit? Lan, Sa makita. akin, jojowain ko din si John Ang vlog na Fred. to, makita to ng jowa ko, patay ako. Ah, sana all. Uy, huwag ka na manood ha. Baka pagkatapos, baka pagkatapos itong vlog na to, sabi ko, dami mong ginowa ha. Buisit kang bakla ka. Si John Fred is jojowain. Jojowain ko yan, pang model, tsaka ang sarap yan. Churaan. Pang forma pa nga lang eh. Katina. Kating-kating ka na, girl. Ayos na! Next mga itsuraan is Benedicto Casquete. Junior. Junior. Oo. May senior. Wala. Junior lang. Hindi, may senior kasi may junior eh. Oo. Loading ka din ha. Ano, jojowain mo siya o totropahin? Trotropahin. But before, trotropahin. Trotropahin ko lang si Ikan. Totropahin Si mo yan. Ben. Guwapo yun. Bensky. Hi, Bensky. May jowa na yun si Ben. Para sa akin din, totropahin ko yan. Bakit? Baka pagkatapos ng vlog na to, away ang labas eh. Dami ko ng ginawa. Feel ko dumb. Pero bakit trotropahin mo lang si Ben? Wala. Ewan ko lang. Ganda ka, girl. Ganda. Oo, ganda oo. So, trotropahin. Hi, Ben. Hi, totropahin. Inom tayo minsan. Ayos na! Last but not the least, Louis Lorca. Is it trotropahin or jojowain? Jojowain ko yan. Bakit? I mean, oo, bakit? Jojowain ko yan. Exotic minsan lang yan. Minsan lang yan sa buhay ko dumating yung mga So, exotic. exotic pala yung pagmumukha ni Kuya Louie. Hindi naman huwag mo sabing mukha. Grabe Ay, ka ano mo. pala? Ugali. Ugali. Kasi naano ko, na-psycho ko siya, exotic. Exotic? Bakit? Ikaw lang naman nagsabi yung mukha, oh. Exotic yung para sa akin ugali lang. Kasi kahit yung mga ganyan mukha, ano yan, naiiba yan. Kasi, di ba sa basuran, may lata. Biodegradable. Non-biodegradable. Mm. Tapos recycle. Siya, none of the above. Jojowain ko yan. Magagandang buhay ko niyan. Hindi lagi kumakain yan. Alam nyo na, bato. Ay, Diyos ko. Ay, just go ahead na demonyo. Na-demonyo ka. So, sa akin is, trotropahin kayo. Very good. Tutrupahin mo talaga. Oo, kasi ayoko naman maging jowa siya. Ang judgmental mo naman. Ang gwapo-gwapo nun. Gwapo Lahat si Kuya ng Louie. mga nilikha sa mundo, magaganda at gwapo. Tandaan mo yan. Anong nangyari sa'yo? Ewan ko saan ako nagmula. Sabi ng Diyos, mamigay ako ng kagandahan. Tapos sila mama at papa ko nasa loob lang. Alam nyo na ang ginagawa. Kaya yung nagbigay yung Diyos ng kagandahan, hindi ako nabigyan. Uy, ano mo yung Diyos, saka na yung parang ano mo. Parang iibahin mo yung boses mo. Eh, parang toot, ano ganyan. Diyos yan oh. Matamis yan. Pili ka lang. Tang or itoklak. Kasi pag itoklak mo, pipiliin mo,
Magdasal ka na. Hanggang 8 o'clock. Ay, Diyos ko, napagod ako sa ginagawa natin, So mga... that's it for today, mga Chan. Yes. Please add me. My Facebook account is Renaluka Puta. Ay, ginoo ko. Mayon ta, malingaw mo. Kaya nga akong buhok katol na kaayo na demonyo ka. Hope you like this video, mga Chan. If gusto nyo pang mag-collab pa kami ni Madam, mag-comment kayo down below, mga Chan, kung ano pa yung mga gusto nyong ipapagawa. If you like this video, mga Chan, don't forget to like, comment, and share. This is Crystal Q pa kanya, and I'm with Lady Nalu. saying, Naka-salt and water lang to. Thank you, my Chan. Bye!